Pogo sa Banban, and we are here to take any questions from the media. Sir, ano po yung pinakamalalakas natin na ebidensya na magsasabing involved na po talaga si Mayor Po doon sa nangyayari po nga qualified human trafficking within the compound of Pogo? Lumabas na naman yung mga sabi-sabing mga pebaso ng ebidensya laban dito sa mga respondents. Hindi lang ito isang piece of evidence, ngunit multiple pieces of evidence to na pwede magsama-sama at makonsider na circumstantial evidence upang maipakita na may probable cause upang ma-charge sila. So lumabas na mga ebidensya dito tulad ng kanyang ng fact na siya ang nag-apply doon sa dating Nolo from the local government. Lumabas din ang kanyang involvement doon sa lessor company. At kasama na din yung mga ibang ebidensya dyan tulad ng mga pangalan niya na lumulutang sa mga sabi-sabi mga dokumento na nahanap na sa Pogo compound. Sir, when we are expecting to the international bulletin or the request to the Dahil na-file na yung kaso, pinaprocess na namin yung ILBO. Dadaan lang ito sa internal processes ng DOJ at hopefully by next week, mapirmahan na ni Secretary ang ILBO. Magkaroon na ng ILBO ngayon. Hindi naman natin matatanggi na kahit sinong makasuhan ng kriminal ay may flight risk. Lalo na kung may resources ito na mang ibang bansa. Ngunit dito naman kay Mayor Guo, hopefully, no, hindi naman siya lilipad dahil siya mismo at yung kanyang mga representatives nagsasabi na nais siyang harapin ang mga aligasyon laban sa kanya. At bukod doon, no, si Mayor Guo, isa siyang public official, hindi naman siya basta-basta makabiyahe na wala siyang travel authority. So hopefully, no, ang ILBO natin at yung PHDO, no, na-apply ng ating mga prosecutor ay safeguard lang at hindi naman talaga kakailanganin. Fiscal Benji. Kay Mayor Alice Guo, na pinangalan din namin si Guo Ping. Meron pang 13 o 13 respondents na isinamin namin. So yung 13 taong to ay mga officers at incorporators ng 3 kumpanya na pinagmulan na galing sa Baofu, Hongsheng, and then sa Zunyuan. At meron ding mga iba pang private individuals na pinaniniwalaan namin at merong malakas na ebidensya na sangkot doon sa conspiracy para makumit ang qualified trafficking in persons. So just for the record, ano po yung itong complaint po na finile ng CIDG at ng Philippine Anti-Organized Commission ay nakatutok lamang doon sa isang malaking kaso, which is qualified trafficking in persons. Yung mga ibang kaso na pwede pa naming pwede pa nating maisampa laban sa mga respondents ay pag-uukulan pa namin ng panahon para makalikom kami ng sapat na ebidensya para doon sa mga kaso na yun. Qualified trafficking in persons is an unbailable offense. Gusto ko lang dagdagin sa sinabi ni Fiscal Benji. Si Deputy City Prosecutor Benji Samson, siya ang lead, no? Ang lead prosecutor na nag-coordinate ng case build-up kasama ang PAOK at ang CIDG na naayon doon sa Department Circular 20. Dagdagin ko lang, no? Itong kaso na na-file, complaint pa lang ito, dadaan pa ito sa proseso sa DOJ. Dadaan pa ito sa preliminary investigation kung saan bibigyan ang mga respondents at kasama din si Mayor Guo ng mga pagkakataon na isabi ang kanilang panig. So wala pa to. Wala pa to sa korte. Dadaan pa ito sa proseso at ayaw naman namin pangunahan ang mga prosecutors na independently magkoconduct ng preliminary investigation. Sir, may statement na ba sa CIDG? Okay. Sir, kung magsabi. Sige. For time. There is a possibility that other cases will be filed against the respondents who are already facing cases and additional respondents. Ano-anong cases po pwede malaman, sir, at anong mga charges na pwede?
ipaubayan na lang natin yun sa mga nagka-case build-up. Tapos kung dumating na yung panahon, ipa-file natin, malalaman naman ang lahat. Actually, umiikot na to, yung ibang mga local government units natin, puntahan na sa amin and then tumawag na sa amin and they're seeking the help of yung interagency task force, yung PAOK, para tulungan sila to identify yung mga areas kasi may mga suspected illegal pogo hub silang sinasabi. So siguro nakikita nila, no, we're not saying na this is parang we're showing a sort of warning sa mga local government officials, but siguro na parang nararamdaman nila na they have this responsibility dun sa nasasakupan nila. That's why nakikipag-coordinate na sila ngayon sa interagency task force. Yes, after pumutok itong kaso ni Mayor Go, may mga kumokontak na sa aming mga local government officials. For the case of PAOK, siguro mayroong mga apat na local government officials na nagpapatulong sa amin. Actually, this morning, meron yata silang sort of inspection na gagawin dun sa mga suspected pogo hubs o illegal pogo hubs na nandun sa area nila. Which towns are they or provinces? Ang masigasig sa ngayon, I'll just give you one province, yung Pampanga. Sir, i-clarify ko lang. Si Dennis Cunanan ay kasama sa mga pinailan niya dito. Yes. Bakit po siya kasama? Ano po ang involvement niya sa lahat ng ito? Kasi I understand parang sa tour at lumabas yung pangalan niya. This is the Bamban Pogo ito. I understand from the files, nandun din pangalan niya, yeah, sa Bamban Pogo. Authorized representative, kung hindi, yes, ko nagkakamali. Sir, can you clarify that? Sige, Fiscal Benji. So gaya nga ng sinabi natin kanina, during the case build-up, we discovered that the Zone U1 operation actually started with one corporation, which is Baofu. And then another corporation was created. And all these three corporations, we believe that they are part of the grand conspiracy to commit labor trafficking. And in one of the corporations, we found a document wherein the name of Mr. Dennis Cunanan appeared. And after piecing together the pieces of the evidence, we concluded and we decided that he is part of the grand conspiracy to commit labor trafficking. So this is about circumstantial evidence. That particular document cannot actually state directly that he is part of the grand conspiracy, but it's just one circumstantial evidence linking him to the conspiracy. So ilan po yung theory ng prosecution doon? Sir, ano yung mangyayari sa ibang mga foreign nationals, mga Chinese na na-apprehend? Ongoing na po ba sila? For deportation na sila next. Ongoing naman yung processing nila at potential at deportation. So yung masasabot sa kaso at hindi magpresenta maging witness, sila i-deport natin sa kanilang mga bayan. Bago natin si CIDG Chief, may na-prepare na statement. Bigla natin siya na pagkakataon na magsalita. Yes, good morning to everybody. With the standing orders coming from our Executive Secretary, Honorable Lucas Bersamin, our SILG, Attorney Bernard Abalos, and of course our DND, Secretary Gilbert Chodoro, in collaboration with, of course, PAOK and other law enforcement agency, we are intensifying our fight against this illegal pogo. And the PNP is one with this fight, especially the PNP-CIDG. And with this, we are very happy because
We have enough collaboration with IACAT, and because of this DC-20, I think the cases against these individuals is strong enough to stand in court. Yes po. Katulad nga po ng pinahayag po ni Director CIDG ay nagbigay na nga po ng utos ang ating GPNP to strengthen our collaboration and cooperation with the Presidential Anti-Organized Crime Commission, and today is a clear indication of the intention of the PNP to collaborate sa ating PAOK and of course sa ibang ahensya ng gobyerno para mas palakasin po itong kaso na isinampa laban nga po sa mga individual na nakapangalan po dito sa complaint, at we are committed to continue collaborating with other law enforcement agencies to run after those POGOs illegally operating within our country po. Any more? Last point lang. Sir. So, last two points. Bago, ulitin ko lang yung sinabi ko kanina na ang pag-file ng complaint laban sa mga respondents ay umpisa pa lang. Ang mga respondents ay may mga pagkakataon na ipahiwatig ang kanilang panig sa preliminary investigation, kung saan may mga ibang prosecutors na independently i-assess ang ebidensya na pinesenta namin at ang ebidensya na ipresenta nila. At the same time, kung sakaling ma-file ang kasong ito sa korte, may pagkakataon na naman sila sa korte upang ipahiwatig ang kanilang panig. So walang prejudgment dito. Kami, dumadaan kami sa due process. Ginagaling namin ang due process ng lahat ng tao at kasama na din ang mga respondents. At ang huling punto ko, itong kaso na isinalang today ay isang culmination, no, at manifestation ng halaga ng interagency collaboration. Nakikita nyo naman, no, sa laban kontra illegal POGO, nagsanipwersa ang sabi-sabing mga ahensya, no, ng gobyerno, kasama ng PAOK, DOJ, IACAT, law enforcement. Madami din kami mga ibang ahensya na kasama dito na hindi lang lumulutang, kasama ang BI, kasama ang DSWD. At as long as ituloy namin ang pagsanipwersa natin, at matitiyak naman natin, no, na mas gaganda pa ang resulta natin laban sa illegal POGOs. Ano naman, eh, napag-uusapan na yan, hindi lang sa executive, pati mismo dun sa regulator ng mga POGO, ang PAGCOR, pati sa Congress. So, hintayin na lang natin, no, kung anong final decision, na narinig na naman nila ang panid ng lahat ng mga agencies na interested dito. So, abangan na lang natin kung anong decision ng kung sino man magde-decide dito. Any more? Kung wala na po, maraming salamat po sa ating mga kasamahan sa media. And of course, we want to thank all our bosses seated in Ponda. Magandang umaga po sa ating lahat.